Indiaga sa Mustafa. Ayan, viral, viral. Trending sa Mustafa. Nyug, nyug, nyug. Ate Ami, kuha ka ng isa. Kuha ka ng isa, dali. Dali. Lagay mo sa bakyo. Hello, hello. Ayan, viral, viral. Trending sa Mustafa. Nyug, nyug, nyug. Ate Ami, kuha ka ng isa. Kuha ka ng isa, dali. Dali. Lagay mo sa bakyo. Ano, ano? Balikan pa yun eh. Bahala yung likod ni May. Lumboy. Ate, lumboy. Ano? Ano, de?